Hey guys, welcome to my channel at first time kong mag vlog or moto vlog ever. Subok lang. So bibiyahe ako from dito sa QC papuntang probinsya namin sa Pangasinan, sa Dagupan, and gagawin ko na rin ng review tong bago kong nakuhang motor na luma sa Kawasaki Ninja 650. So ayun, saan na ba nga ako? And gagawa ko na rin ng review tong bago ko nakuhang motor na used second hand. Siya, Ninja 650 ER 6F. Panibago pala bumiyahe ng nagsasalita mag-isa, walang kausap. Hindi rin ako sure kung naririnig ako ng clear kasi binili ko lang tong mic ng GoPro sa Shopee at hindi ko pa na-test. So papagas muna tayo para sure na umabot tayo sa Pangasinan. Oops, namin tao. Teka, tayo. Full tank brother, yung silver. A few inches later. Nakuha ko lang tong tong Ninja natin, I think 5 days ago. So very fresh pa, pero old model na siya. Nakuha ko to ng 1 kilometer pa lang ng odo, so super fresh. Parang display lang kasi ito ng uncle ko ayan, papasok na ng LX. Sana hindi traffic. Ewan ko rin yung handling nitong Ninja. I think pwede siyang pasok pang daily drive Hindi kasi siya masyadong dapa. Medyo upright yung position, medyo relax. Hindi ko lang masyadong gusto yung handlebar niya. Siguro mas maganda pag yung clip-ons. Medyo mas Japon sa tignan. Pero mas comfortable to, itong ganito. Relax lang Ewan ko lang pagtagal. Pero compared sa luma kong motor, yung Dominar 400, medyo ganito yung position Medyo high blood yung sa likod ko Hindi pa siguro nakakuha ng bonus to. Pupusin susubukan ko na yung bago nating kabit na Easy Trip RFID yan dito. Ito, yan, nakikita din sa camera. Mabibinyagan natin at sana hindi magka-problema. Kasi masyadong issue yan ngayon Subukan natin yung lakas nito mamaya. Pero kasi kailangan pa i-braking so medyo konting pitik-pitik lang. So dito na tayo sa toll gate. Sana suwabe lang yung pasok natin. Yun pala, first time ko itong bibiyahe.
Ewan ko kung nasabi ko na kanina, nakalimutan ko na. So yun, ito yung mga tao. Panay RFID na. And then may cash pa pala doon sa ano, pinaka far right. Taan ko kung kita sa camera. Ayun o. So moment of truth. Sana gumana tong ano, RFID natin. Hindi ako sure kung para sa headlight o visor eh. Aha. Parang hindi yata nare-read ah. Ay, atras pa ako? Sumobra. Teka, sandali. So, hindi yata narinig guys ah. Ito? Magpas pala. Ito? Atras pa? Atras pa daw. Sige pa. Parang gusto niyang palisin ah. So guys, di na-read. Pambihira. Wala. Jesus Christ. Yeah, dala ko. Pambihira. Baka natin pakita yung card kasi hindi ma-read yung sticker natin. Buti na lang dinala ko to. Teka. Ito ba yun? Ninja. Yan. Ayaw ma-read. Puta. May ganun. Ayun, yan. Meron na. Tago ko na nga lang din. Bihira. Dali. Ayan natin dito sa bulsa sa chest. Okay, let's go. Medyo. Alright. Okay na. Nakalusot na tayo. Medyo pinawisan ako dun ha. Itong motor na pala to is ilang taong hindi ginamit. Actually hindi siya ginamit. Parang nahulog yung rosary natin. So ilang years siya, I think more than 5 years hindi ginamit yung motor na to. So kung nakuha ko to, kailangan ko yung kondisyon dahil syempre past overdue na yung tulad ng coolant niya, engine oil, mga brake fluid niya, kailangan palitan kasi sobrang tagal ng stock up eh, just to be sure. And also yung tires niya is super old na rin. Kahit makapal, medyo nakakatakot yung biyahe lalo ganitong ride. So pinalitan ko yung tires ko. Kinuha ko yung old tires ng Domino, nilagay ko dito. So pinalitan ko yung stock na tires na Dunlop sa Michelin Pilot Sport, Pilot Street I think, Pilot Street. Then change my engine oil sa Prince Lubricants, fully synthetic. Mukhang swabe naman yung takbo eh. Sana naman hindi naman magka-problema. Takbong chubby lang tayo. Kung nakakatakot yun na container na tabihan sa biyahe, nakikita sa Facebook na tumatakbo. Alright, masyado makapilit ng konti. Itong
Ninja pala, ito talagang dream bike ko eh. Ever since a kid. Kasi noon pag sinabing big bike, unang mentality ng mga tao, ninja, naka ninja yan. Kahit naman naka Yamaha tao, ninja. Kasi nung unang pumapasok sa utak ng tao nun, pag sinabing ninja, naka big bike. So ito thankfully na ngayon meron na. Medyo nakakayak sa tuwa. Ano yun, daan natin is NLEX, SE-TEX and T-Plex. Sa T-Plex kailangan rin ng RFID, yung auto suite, at wala pa ako nun. Sana makakuha, pero kung wala, may cash lane pa naman hanggang I think first week ng January 11 ata. Pagpasensya nyo na, first time ko mag vlog eh, so medyo kalat pa eh. Kailangan ko tanggalin mamaya itong keychain na to. Itong bakal gumagasgas dito eh. Well, mamaya na sa stopover sa first gas station dito sa SE-TEX is yung PTT. Doon muna tayo mag stopover at bladder brake. At i-check tong, tanggalin ko tong keychain, nakakagasgas. Kailangan palitan. Sarap. Kasi ko lakas ng vibrate ito, cellphone holder. Isang vibrate eh. Parang marunin sa Dominar yung vibrate lakas. Pirin tayo ng konti. Kaya pitikin lang natin. Medyo break in pa eh, pero okay siya. Lakas ng acceleration talaga. Love this bike, man. Hindi ko masyadong ramdam yung yung alam mo yung parang bigla kang gumagaan kapag yung nag-pick up ka ng speed para kayo tatapon. Dito hindi eh. So ito, balik ulit tayo sa takbong chubby. Bilis pumitik sa 150 eh kanina. I think 150 yun, hindi ko pero masyadong sure, pero I think 150. Hindi ko nakita yung speedometer. Naman naman, nice on the road. May mga nakakatakot katabi oh. Baka ma-final destination tayo eh. Alright, let's go. Pilit tayo konti. Oh shit. Kaya bumitaw ka agad, kaya bumitaw. I think I hit 160. Pero sabi niya top speed auto sa 200-ish. Pero dadating din tayo dyan. Take it slow. Take it slow, pero pinanatan ng 160 Eto, malapit na tayo sa PTT gas station para quick stopover lang. Dito ako lagi nag-stopover sa biyahe. Daming tao. Siguro magbabakasyon na rin kasi maraming uuwi. Dito tayo sa likod. Mas less crowded. Naman kailangan ng social distancing.
Dito na lang tayo. Pwede naman siguro dito. Hey, what's up? 12 seconds later. Yun, so let's go. Tinanggal ko na yung keychain na nakakagasgas. Tinanggal ko rin yung phone ko kasi sobrang vibrate nito. Nasira na naman yung camera ng phone ko. Hassle. Sucks. Anyway, let's go. Reflection check. Alright. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. Malapit tayo sa dulo ng SCTEX. 2 kilometers. Sana di na magka-problema sa RFID natin at di na naman tayo pa-atras abante. Kaya mukhang mahaba tayong pila. Medyo mahaba yung pila ata. Papalaban na naman yung forearm natin dito sa kaka-clutch. Oh well. Cut muna natin, then tuloy natin pagdating natin sa dulo kung swabe lang yung pag-scan ng RFID. Medyo hindi rin tayo pwede sumingit pag ganito kasi syempre courtesy. So pila na lang tayo. Sucks. 3 days later. And finally, inopen nila yung isang dito, window. Sana kanina pa nila ginawa. Anyway, lapit na tayo. Sana ma-scan naman agad tong RFID sticker natin. Okay, stop here and let's hope for the best na ma-scan tayo. Yun! Ayos, low balance. Nice. Alright, it's G. Grabe, haba ng kilo. I'm not sure kung ilan na yung battery nitong GoPro. Sana tumagay hanggang makaabot man lang ng Pangasinan. Newbie error. Kailangan ko ng extra battery. So ito na tayo. Hanapin tayo T-Plex. Let's go. Tingnan natin kung makakakuha tayo ng auto sim. Pag wala, sa cash lane tayo. Hoping na meron. Lapit na tayo sa toll. At tingnan natin kung pwede magpakabit ng RFID. Meron dati dito kasi 24 hours. Okay, meron ba nakalagay na installation? Medyo malabo yung mata ko. Ayun, RFID installation. Let's see kung makakakuha tayo. Well, hopefully pwede. Sana. Sana karga nila tayo. Parang walang pumapansin sa atin. Ayun. Ma'am, pwede po magpadikit ng auto sweep? Oh yes, so pwede daw guys. Fill out daw
Ma'am, pwede pong makiram ng pen nyo? Pwede makiram ng pen? Ayan, teka lang. So, aray ko. Ay, sorry. Hindi hira. Sorry po. And so, ma'am, ito po. Paano ilalaw po, sir? Siguro kahit ano lang, 300 pwede? 500, sir. Sige, 500. Tumawad pa no? 500. Ayos. Ma'am, ito po. Yun. Thank you, picture natin. Parang documentary. Oops, too late. Yeah. Kahit nasira na naman yung phone ko, bad trip. Tara mga kapatid. Ayos. Kompleto na. Sticker natin. Thank you po. Woo! Harap tayo ng lay-by para makapag walk around tayo. Check out natin tong bike para pakita ko sa inyo. So may lay-by. Dito kasi nagpapahinga yung mga tao, lalo sa mga bibahin ng malalayo, ganyan. Minsan dyan sila umiidlip, ganun. Tatapon yung trash nila, minsan umiihi pa. Guilty ako dun. Meron nga eh. Pero sige, baba lang tayo. Saglit lang tayo. Quick walk around lang tayo dito sa oh, actually alis na tong isa eh. Nice. So quick walk around lang tayo. Take pictures, documentary. Ayan. Taas tayo ng konti para makapag-picture tayo ng medyo mahusay. Ayan. Patay muna natin yung kill switch. So ito yung bike. Ito tayo sa T-Plex. Walk around lang tayo. Yan. Para makita nyo. Sorry, madumi. Yan siya. Okay din gawa ng autofoil, pero may kailangan lang balik. Yan. Yes. Picture lang tayo ng konti, tapos net G.